karanigin subunti. Iktarabalin na si hisabuhum wahum fi ghaflatin mu'ridun. Niya karanir kanud na tigwala subangkit na magaan din so kapag kilidiran sa Sumaria. Umanay sa kanu na iparado sa sumbag. Kapag ada nga tanong sa hadapan wala na pagkilikilidan tanong sa Sumaria. Kenapa tanong si inad bin Allah sangka ya dunia ada alagutian rakatan abini dirain Makahakum annama khalaqnakum abata wa annakum ilayna turja'un. Ba'ayati wallahu ta'ala katawinirun na ayati adna kurkanu na imindiray nun na kan sa kanun. Dakan sa kanun manatigwalan diray nun. Dakan sa kanun matigwala pakalipati. Kapun sang kutua kia adnar katanung wala sang kutua lauk makpud ini tadin tanurun. Kaya man ang kaya niya mga niyawa tanong. Na ayaman na pakasalain na lagi do pa maka kiberat sa ngutwa tama inga silatan sa ngutwa pagalungan. Nadangol lang wan na niyawan na tiyago sang ngutwa alamul arwah. Ayaman na ngutwa alamul arwah na tinimuro ang ngutwa lang wan na niyawa. Al arwahu junudun mujannada. Ayaman na nagyang ngutwa katatagutan nuro na lagi do to military lagi do sundir o ayaw mo pneu niyan na sokuman niyan na ayaw mo ditan o pagkaturun sang ang kaya dunia na de kesulo tatanu abuden na aya kapapagabayan tanu sa dunia na igira aswama aguswina na miya kasembay sa beden mana niya katepi ang utuan derudupa na ayamanan na niya katumpu kang kutua panaguntamaniran na niya adnang kutua beden ang kutua manusia na kesembayan ang kutua niya matatagusang kutua alamul arwah na giyutoy kesulutian lagi gunditar na ayan yang kesulut. So sama nuto na ayamin baal sa kawyaguyag aya niya kasumbay ko kawyaguyag na swina aguswama pisumbayan niran so niyawa agyagyan kaya mga niyawa tanong na biday ni diyan kaya mga niyawa tanong na aya waraan ang kaya niyawa tanong na malaikat waraan na malaikat so niyawa na dibetay nagudi ke sakit nagudi ke lukos. Umabuo kini lagi dunia pamana niya ka palagi dagi mambuang kaya buden tanong na di mambu sakit di mambu pamana kelukos di petay okay nakagiyak na baru tanong pun sang gotoa kena bangkaya buden tanong na basi ipun sang gotoa alamul arwah kasi ipun ko lupa na aya ka kebaluin yan makarapang puniyawa na yamanan yan na umat taya masusuti apakah sulit wala ko surga na mauto pa nakamakapalagid sila na gusto niyawa da kalukas da kapatay manguda sa dayon naguyamanan yan na dito nakasakit sa dayon nagyuti ka pakapalagidiran ino ay makapulida. Nasabab sa giyang kaya mga bedantan na kinuha sang gutua lupa na ayawara anu lupa na darusak min waktibarin wabalain daruhammin wagammin giyang kaya bedantan na kagiyang kinuha sang kaya lupa na ayawara anian na derpa awida akan yuto wagi mga pagiri isa katanong na palayatan din bulayo ka aawid akan malagid sukawa sa aguso pobri na palaya bulayo ka aawid akan malagid suga to aguso suga ka dato yan na palaya din na bulayo ka aawid akan
melagi mabuso kangudaan na taman sandokos na palaya-palaya tanudin bulayo ka awid akal ka ina din sa dunia adar pa awid akal. Ikadua, nakinwasang kaya lupa adar pa sakit. Halitan mo yung kepalaguyan. Agi yang kaya sakit. Kami pong bulayo katalud na yan. Sabi ka mapi lawas. Napalapalaya tanudin may pong bulayo ang kaya sakit. Kadi tanuro nagkelepas. Kaayawara ang dunia na derpa sakit. Derpa ini ya tiuba. Mana napalaya no sa ipag-examine no Allah. Napag-examine saya mabu. Na malagid suwana paratiayan yan. Agus sudah paratiayan yan. Napalaya tanudin tepungan Allah. Wala nabluwannakum minal khairi wassar thumma ilayna turja'un. Dia nga kata pengir katanu wala kapag eksaminan yan katanu nadui ni ka klase. Mana niyan nama pia agu marata. Nasadin sa maka melawaya ineksamin na nga iya manusia na ineksamin sa mapia na ayabu apagakulan nun Allah na asara makatigir ka ami paginuntulan ka supaya sagad na kan ka mapia na ayamanan yan na kepada ko mga kaadnakan mapia sa dunia na mapia pensalungan na mo umambu sagad ka amaragan na mapantang ka amatigir ka ayuto na eksamin wala na ayuto din naman po ikiyasutiyar ka wala sa lango-langwa na miyang gulaw lang ka kanustaan na palayar ka ni Prila wala. Ay manan nang kaya tiruon wala sa inadnakan sa kanong, adakan sa kanong diraynunan, kanabakan sa kanong linipatan, natano diniwatig wala. Pamanutulan na kan sa kanong, inukan wai tatalikod, inukan wai atig wala ta'ala di pumakot. Khairi ilal ibadi nasil. Ina din akan sa katig wallahu ta'ala. Natanto akan sa kapipipian. Khairi ilal ibadi nasil. Langu-languan na masisinganin ka, ambisyon ka, mapia, na supya ka, daita kan rakaw na tigwala, na inibugaya kan raka. Wasarruhum ilayya sa'id. Nanto na nga langon din na may pagpamanikarakan ng mga malaikat na langon din nakarataan ka. Akan na ba akan sa kainidiray nun? Akan na ba akan sa kay watawadam na tuusin ka tigwala kasakam na inadnakan sa ka napinggulima na kan sa ka. Akan na ba ka inad na ayamanan yan na lagi do pura ka manuwa de pamanan na sarami ako kitsang kutwa tuwa nga yan na din na pamanan na labutun wala na sumanusiya na inadun wala na tanto pimbiyabiyatan inni ja'altu laka qararan sibat ni umni wagasaitu ka bigasain la'alla tanfaru minar rahim. Ay man ang utakitiru arong wala na tigin na inadnakan sa kana minit pagampaganay adnakan sa kana siya kan sa kainit tadin o tiyanuina. Nagyang ko to akinit tadin na kan rakatigwal ako tiyan ang kutuay na. Natanto akan sa kaasiniyak kagyang ko to pagkaigaan ang kuto wata sang kuto solda tiyan ang kutuay na na dimi penay barat sa ikong mga lalamak pagiging mo sa kaya dunia, mga pumupama, mga apian, tunad ni kapian yan. Igan, na di niyan din na maswa ang kutwa, inambalan wala, pagkiigaan sa kutwa manusia, at tegunon po, solid, pitulan, di na walulan, taman saya mana niyan, nirampay ron sa saragun, na din na lagi dutua lemba, mapi alemba, agi yang kuto pag-iga nun wala kakagiya asiyo to kinuha ko ingaran wala asilatur rahim. Ayaw man nang kuto angaran wala rahim na sipi kuno to sipi kun ang kuto
kuanwina abituan sa silaturrahim agiyang ko to silaturrahim na roo teguh agiyang ko to manusia roo pelembaan sang ko to katatagyin sang uta suldet yan ang kutwain waja'altuna kamutakan an yaminika wa mutakan an isimalik dia tigwalaw talagi ang kutwa katatagu karo sang uta suldet yan ang kutwain na inembala na kan sa karuman sa uluna adi ka din nakatawan apa kerendaan ka api anda ka din nakatampar na adno uluna akaw na tigwala wa amal ladhi an yaminika falqabid wa amal ladhi an ismalik patuhan dia tigwalaw tala mo tayo nembala na kan ruwa uluna ka na igira si inaka na tumatakilid sa kawanan na ayamana na masasarag ka piya ko atay inaaka arong ko na makauulon. Na igirap man at tigyan na si inaka na si itumiyakilig sa diwang na patuhan ayamana tigwala na sikap man na masasarag ko puso inaaka aigira arong ka masasarag na ayakataong kong nagdit na lagi dutua kasurga na mapia. Kagiyagin kaya tataguan raka na tuwan niya masimpitadar pa na kailangan ang magdam karuso pitaman tamanan na kararanak kapipia ginawa. Kasi ikaw matatagu ko ingaran wala arrahim naron mambukin mo agyan kutwa silaturrahim. Hatta idza tammat muddatak awhaytu ila al-mulk al-mawakil bil arwah ay yakhrujaka min riasat min jannahihi. Tama na tigwalaw tala sa andin ni kapakataling umaw timpo kayo manisar katanong natin timpuan wala. Adna aya timpo niyan na pitulan. Adna aya timpo niyan sa mutatian mo ina na walulan. Adna aya timpo niyan na siyaw ulan. Taman sa sarago hatta ida tammat muddatak awhaytu ila al-mulk al-mawakil bil arwah ay yahrujaka min riasat min jannahihi. Anda ni kataruto pangkutwa katitimpuir kitan wala na ayamanan yan na nayaw ka tigwala ka subu ako sa dua malaikat. Oh. Tagin ubo agin ka iya wata amay ko nanguta ka paliw niyan sa nguta suldat yan ang gutuay na nayamanan yan na suwala na adun din na aasay na niya na dua malaikat aandun ni kataruto pang guto oras na gumasa na pagurdilan wala ang kuto dua malaikat ay yakrujaka min riasati min jannahihi apakaliw kaniyan na si kaniyan silipuyuwa kung bala apapakyan bila papakang buto malaikat na ipaliw kaniyang gusul datiyan ng kutuay na sa tamang sa ayamana na dedi na magda makaawid akal na gumasakit sang gutuwa kapagaliwang kakusul datiyan wina ayat taman na miya kagdam ro sa masakit na swina ugaid na so wata na sabab ko kasasalpo yun yan kung bala apapakang kutuwa malaikat na dedi amiyag damiyan ayamana niyan na masakit. Nah, ini tapaus tu wallah. Ini tapaus Rasulullah ibay gira adin pembawata na bangga dipangimbitaran sa mga papasang mga mama. Mga papasangi katakan. Kati yamanan yan na dengar sarigi wallah. Oh. Nah, makaliwag yung gutawat sang guta subdati ang gutoy na. Nah, andi kapakaliw niyan na ana magdemian ang kaya dunia na bida bugi ang utwa silaturrahim tagi ang utwa silaturrahim na lagi dubas kaniya na paguya-guya sa surga aapia ayam ya suadu niya na tanto din na minitaralusok ayaw niya na din na katawin niya nun din na kakagdaman niya nun apia mamuikiya pa ng gawa dunia aba din na may baluya ais na diniyan din nakatawan sa utas suldet yan ang utuay na api sakit ang utuay na magagdamiyan na din na yamana na
kegedemian jang kotoa kata taguyen ku ngaran wallah arrahim. Nah, surin sugaya pakambutian sa dunia. Ana miya gedemiana darusak min waqtibar wabalain daru hammin wa gammin. Miya gedemian ang kaya transpiran niyan na derpa aawi deakat, derpa asakit, derpa atiuba. Ha? Nasok ya gedeman yan nun na miya kasidaw kumisak ka ayak penginian ku Allah Ta'ala na tumun niya na daru din namada adisa bemini tugelin sangka ya awid akal nagu sakit ke talingumaan yan nun nagu kalak atuman yan nun. Oy. Katawan niyo sabab sang kotua limu wallah dadi niyan rakatanu ki penderay nun. Na teru niyan sang kotua wata maka nagsaswara ang kotua wata. Tigi na karajta tahiran iman tu namanya kaliuka apuun ko silaturrahim da sanin ka na panamanamar ka sa masuting ka aginawang ka ko kapembelingan karakan kapakan dudin akan sa kako piteman tamanan na kapi pia ginawa ama pia adisu kapuun ka sang kotoa rahimuina. Pasad ito ini bagaya pasad Allah Ta'ala nagusarik sang kotoa oripan. Na adna penginsana anun wallah at telo. Inwi sapar agiyang kotoa wata na andi kimbawata anun na yamaanan yan na ini sapar Rasulullah ibu tu pepekagde masa sakit sang kotoa kapeteguro ukian kaadna program ay ranagusuan na kapasadan. Migay suwala sa kapasadan sang kotoa wata amay itu sa yang kaya pakaliung ka da saning ka napakapembelingan ng ka ko surga umakambelingan karakan na siyuting ka ginawang ka. So, nigay sa pramisang kotoa wata agusuniawan yan sa giyang kotoa kinilusad mo ng kotoa na ipun roon na solda saragun na pala din simba penggulaulaan yan. Ka inamian sang kota kapasadin nira na muswala. Ayaw mana nati ko Rasulullah nati la tadribu abnaukum bibukaihim lianna bukauhum sahr. Ubani wati wala tigu Rasulullah kakagdema ang kanan wata sama sakit. Ka gurau kanan kusul saragun. Katuman sa kapasadin. Dia tiguan lautan lagi yang kanan na patulan ipon sang kota kia pa kinimbawataan nun. Lagi yang kotoa sulda patulan na ayamu ipenggurau kang kotoa wata ama itu na tazkira ku kalima la ilaha illallah. Dito mo ipagpagnaw niyan ipenggurau kaya nang kotoa la ilaha illallah. Sulod patulan kung kinimbawataan nun na la ilaha illallah iperawati diyan uweid na iya kapagkinagatan ron na kaguro. Kagi iya kaya po na niyan nawatama ito la sin na takta wala yada taptis. Ay kaya po na niyan nawatama ito adi matautiro di pagkabalas na ay kini suaraan niyan kula ilaha illallah na kaguro. Ada abalasian. Uwait na swalla na katawan niyan, gusto mga malaikat, agyuto na ayamanan niyan na kalima la ilaha illallah agyem ko tay pengguro ang buto awatan. Na mapasado to ang buto patulan na si ko ikalimaulan na taman ko ikawalulan na ayap man na ingguro kang buto awata amay ito na salawat ko Rasulullah aan ko to salawat ay guro ukian na apian dewatan sulangwa na kaludan sa dunia na langwa na kayo sa dunia na beela na pansum na isurat ang kutuwa balas agyeng kutuwa ing guro ukian na salawat na taman sa mati sulangwa na kaludan
na di dinamalangan so kapagus saya kisuratan sang kutua belas ay inggura kang kutua wata amay to sang kutua ay kalimaulan na tamang ko'y kawadulan. Nakagida tanong to sa Buddha. Lagi dang kutua si kumasaw isa na tigo mga hawariyon ay isa na nagya pa kay Sirmir ka. Tigo isa ang tunong. Natigi na pa kay Sirmir ka na inuang kutua mga manok. Aamde din kasbangang kuta pijer na yaman niya na gumiuraw ka lang na manok sa dunia. Kadua tigin ang kutua mga hawariyon na igira adi tidawa sa mga Muslim agus sa mga kafir na sa mga kuda o mga kafir na pala-palaya din na yamaan niyan na mangungunot sang kutua katidawa. Uwi na tigyan na sa mga kuda o mga Muslim na pagkakagasiran sa pakisisinwiran ang mga kasangkapan sila ng mga Muslim, mga kuda sila ng mga Muslim, at di sila mapangangalap, daang gamanggamiran, naguda ang mga kalkiran. Inuto at tigin mo ta mga kuda na ay manana palay na nagkakag. Tigo isa. Ado na napakaisa, atanto marayag po Allah nagupalaya bas Arab. Giyatigin ang kutua, kapangguraw kang kutua manok, kapakukuyan sang kutua kakapitayan, na ayatigiyan ay pakukuyan na fazkurullaha ya ayyuhal gafilun. Hay mga tawa ki tuturugan, mga tawa ki kalilipat, na kesakasay kano, na guniyo panalamati sukad na niyo. Iyo to atigiyan ni ipangguro ang kutua, ipukupo ang kutua manok. Wah, taman ja paman ang utap kebubayan niya ng utak ko aman wa din niya nga taon ubas Arab tadi niya di pererangga sa nabakarang niya nakaubo makapelagu ana mapiyaw ba niya na siya utang uta di maswara ang uto aman wa diyak manatigyan na giyang kuto ang mga kuda o mga Muslim na ayak ipangguraw kiran sang kuto amasa akatataguiran sa Maidan na panganiyo to saya mana na pagpanginiran ko Allah Allahu mansuril mujahidin fi sabilillah ya Allah na pangninamir ka aya mana niya natabangin ka sa mga mujahidin kakapapasangan siran kukipapasgawan niran ko mga Muslim nagyuto at tigyan diyan ko ta mga kuda nakiling ka dabaw na pupeto da magatrason kan lagi ko mga manusia agad na matataguna kalkamay tukbo kakagi siran ay kumukontak ko Allah sang kuta kapapang niya sang kuta panabang sang kuta emanan yan na mga mujahidin iya mambuang kuto at tajkira ala ilaha illallah salawat ku Rasulullah nakagiya ayaki apok na niyan na bakaranga wata alasin na takta wala yadatabtis bakaranga may ito awata adi pagabalas na budi mata utero apian niya nakatao mga wakawa apian niya nakakaku ako susuan niya na din yan katawan na sabab saron miya ka poon subas Arab kula ilaha illallah khusus salawat ku Rasulullah na badin di makakikisak-kisak badin na papakaguro kang kutawata usiyo to miyukit kung ngari ang manok na pagkakuko sa manok na usi miyukit kung ngari o ayamaan niyan na mga unta nagusi ko mga kuda na yaman na pagkakagsiran uwi na sa buta uwatan tuwa maliwanag subas sa Arab amiya kapuon ko mga ngariiran ni kaganapian na walulan agi ang gutuawata na espesyalaya ang gaya ikawalulan na sekatang gutuawata kung idid asyaw ulan na tamang ko ika-10 agugulan na ayayin guraw kang gutuawata may ito na duaul mustajab inwanan betuhi sa duaul mustajab na yung kutua ingguraw kang kutawata ko ikasyaw ulan
na tamang ko ika-10 agudulan na pangniyo to adid na rending yan ako wala kapala-palaya din natatarimaan wala. Yung mo tayo pangguro kaya yung mo tayo kasiyulan na palayo to buwa. Agi yung mo tayo pangguro kaya na ayaw mambuwa pramisun wala na upong tunay sa kapasadan sa ngaya kung kusaulan na taman ko ikawalulan na mau masui kasih ulan na langwa na pengni na palapalaya kan din terimaan kaded na rendingan sa ikwallahu ta'ala. Naupo na baka din namiyang mo sa mga pangangadungari ustado. Tiga sunguhan si imam ka pangadungan niya na ika. Mata na dita si iturog. Mata na ikaw tataguro. Oh. Nadipindi ito ko. Katuman sa kapasadan, at napituman sa pasad, na natituman sa pasad. Kaya sa katano na mga kaadin tanong wala, na nagit ni maulaulan yan, malagit sumay to awata, ayaw na kinimbawataan, abu suyama na niya na sumiyabot din na dito na pagkatuman sa kapasadan. Uwa. Upong nga panguwa sa mga pangangadong, mga papapakus, dagong kaumbo din na pakipakusan, nasekatang kanian sa alungan na mo. Kaad na ki auras ito. Ad na oras ito. Udi mau oras yan ay pangandawa ka terkanowa. Ro na mata tabus ulang mo na kontrol o manusia. Na. Madirisi sa giyang buto ikasiyaw ulan na aya pupagayanan roon ang buto wata na upo uno aabnay inaian udi na sakay maabnun na gumura ukang buto awata aurian o kagura ukian na beden na mapanas apo pengaya denganian paman nami ada ka pengguru ukian na pengaya denganian taman ja pengakatenganian na signal uto at tigu Rasulullah sapi itu ko anun wala alikaan akan din so paminto anu langit. Na ino kaniya na siningaan ato pengakatang kaniya na ama udi ina ka anak kami puro alimang ka ku Allah ka lalakaan sulangwa na paminto anu langit ka langwa na pangniyang kuto wata na paledin teri mawala. Ay mana na sa kana baka din mo ana inayan kata swata pupungaya din ako niyan. Hoy. Mata na yan tiginaw ako. Kami ang ilalad na wata ini. Di nga katawan ang butuwa kapagang saninian raka sa kapumangning ka ku Allah kalalakaan ang butuwa pamintuan ulangit. Kaya man na kapalaga isang kanan na pamintuan ulangit andi kalkairon na ayaman na niyan na likaan ang butuwa Baitul Ma'mur sa iko surga. Nagyang ko ta Baitul Ma'mur matatagusan sa langit na may kukoneksyon sa Baitul sa isang na Makkah, diyan na haram. Lakanang ko to paitawa diyan ko ta Baitul Ma'mur na ayamanan yan na dito din mambu iukit oras akalalaka isang ko to Baitullah. Dito kikayang o di masarangan ang ko to pamana ka lalaka isang Baitul Ma'mur. Nakatawan niyo ipang niya lalakaan nun sa pamintuan ng langit. Upon mitakaw uran. Agyang ko to akiuran yan minitakaw na aya katatabuan na rumarantis walungan na masasarta uran. Nagyang kutuwa kiyauran yan makasasarta isira na gugiyang kutuwa ayamana na alungan na tuusanan at tigu Rasulullah sa sulangit na paledin lalakaan so pamintuan yan ka oras so tuwa ka pumanganitanong sa rila na gu pumanganitanong sa limuk wallahu ta'ala ka langwa na panganitanong na paledin tatarimaan. Nagutap siraw maranaw na anong po nagiuran. Sumisinang. Natigyan na. Mga wata, sulidrano ka. Ad na po tayo adat.
Udi na tigyan na mga wata na suladagan mapagaw matigyan jo mga ririga ikuan. Kamar. Ay manan apagaw mas mga salindugo. Oh, dia tigyan sa puta tanong sang uto kailangan nakatabuan tanong to. Laguad na matatagurua sekreto. Liyo sang kutua katatarima awalla ko pang na upo na duty manggulawla ayamanan niyan na miuran na sasarta ano nga na maranti na api ang tunay maubay ka na saludin na sa utoran kasadin sa makuang kasam kutua uran na ayamanan niyan na tagu na kako pananaguy na batiyaan na kawon so subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billahil aliyul azim. Na yaman yan na upo na diyutoy mabati akaw na wallahil azim atigu Rasulullah kasadin sa pakainom na kaw na kung mga wata ka na latan sa abada langwa na kubatiya iyan langwa na pilay niyan, langwa na yamanan niyan na memorize yan na di niyan din kelipatan sa dayon sa kapatay niya. YouTube si pupagayan na naig. Ayamanan niyan na ron na matatago ang uto ay lahong. Ino nga ini, ay lahong mga iapo masana mga buluhat na is-isyala puno ko Allah. Na nagyuto anid ni kailangan ngaron na silud ko din na ayamanan yan na piya may po amiya ko ang kaong lalagi do isa-isa ka saridot na sa din sa pagkabubayaan na ka kung mga wata ka adi maganad sa kataon na pag inuman na kaunuto kalangwa na kenegian langwa na kebatiya iyan na dinian din kelipatan sa din ikaduo to kapalagay sa nga na nabaital mamo siko lang ikatlo kapalagaisan na si kumasa ayawmul arafa ayamanan yan na yung kutua katitimutan sa arafa yung kutua waktu niyan na inu kailangan din asupnay haji na andi kapunto isang kutua waktu niyan na guraw ka din ako Allah langwa na ketusan ka adusan ka amiyang gulaw lang ka naguraw kang ka din ako Allah ka yung kanan waktu kapag ketemu sang kutu ayamanan yan na bay ito ba Arafa na lalakaan san so paminto ano lang na ikapat atos sa kapalakai ko paminto ano langit na igira palakaan na kaaba adin na bisitaw gira na bisita mga alay kada to mga president na ipamagay na nabunos o ayamanan na king sa isa mamlaka palakaan ng kanan na Baitullah. Tagiyang kanan na Baitullah na basta ay kayang napugunutan ko to pamintuan o langit. Napugunot so pamintuan na Baital Ma'mur. Allah. Uway na kagiyo so mga say na di na napatiroon ako mamumiran. Iman to na uba ka no baling ka si Seso Presidente na yamanan yan na pumisitasan. Kamaling ako rin sa walay. Manan yan na ukatawi tay at na pumisita ruwa kilakaan na matangaruwa ko din na pupaki ikata. Aba ini umanuan na lakaan rakawala so paminto ano lang italang na pangunin ka na palayata tarimaan wala. Ira kuan na pagmaan na no sa ko taon niya nga tingin na kiyaw ida ka man akal sa kini na di mali. Oy. Na. Ay man ini na mapasad agyang ko to Saraguno mutawata. Mapasad ang to Saragun na mauto pa naka pagdungan ngayon. Na aya ka pagdungon ng utawata na ana mada so kabubara so pakyan ada apuratiayaan niya. Ana makapiyay parangay naguadat ina iyan agusya maiyan. Ani yan nakapangungunutan ni so kabaya walba. Ani na isuwa na ka. Ani kaganap yan na Saragun na pagayanin ka at tuturugun.
ang gutuwa wata amay ito. Nakadinding ka sa tampar sa kawanan na betiya ang kaon so inna a'tayna kal kautsar. Mapasad kaon matiya na betiya ang kaon so inna anzalnahu fi lailatul qadr. Beti anon sa makatlo na ipagyup sang kaiyat tango iyan akatampar sa kawanan na anday kiiyup nun na kiyaklusan so kabubaluin niyan abara supak ada apirateya niyan. Nanay man to kapag yupang na marabong ni sumpa at saka mata no di ganyan beduti sa sumpa. Owa. Ayaw mataan na sa tanong na may ito asya bututan no sang kaya agama tanong na ayak kadaklanon na sumanga sarair ko agama na ayamanan na tanto may ito akatawitan ron. Owa. Mapumang ni tanwanan ko Allah arila ka inuda bagi wala sa taufik na gudan niya nagtagui sa sindaw sa mga wata si ko mga pusuiran kasaba perkatanua may ito kaya pang naltanong ko agama ubakan o pagkauma sa alungan na mo riya buswata ka barasupak matagasiulo teruon rakawala inong-undang gulalanan swingga po sa kababaluin niya na barasupak inong kaundang gulalanan sa bulong yan at tika wareo da ang sabutan na sa kaniyang pan ay man na tanto may ito asya butan no siyang kaya agama balasangan no Allah sa diyan kaya kaya pa makinagyo na ay gira miya karagaitan na pagkadabud ng tayo pagkalabitan na ay apa na pagkabagay sa andaon na amay na si Ustad Salaho o si Gubayano so mirsa o amana na paniatakan no amay sa sumbatan tanong goto adi tanu diga pagana desang kaya agama tumo penanggota may ito ketanudan kaino ay kadaglan sa kuwan na kan pagpakaukit na kanigira kuwan sa mga tutulan kaan di magaan nakapagkalipat ron uway gumabalo ito adi nga kalipatan adi nga mandi mapamanutun subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi